Good day po. Kumusta po kayo? Ngayon po ang nakikita niyo po ay insulin plant. Mamaya ay gagawa po ako ng salad ng insulin. Bakit po tinatawag ito na insulin plant? Ito po kasi ay makakatulong sa mga matataas ang sugar, yung mga diabetic. Makakatulong makapagpababa po ito ng sugar, ang insulin plant. Kaya ito po yung tsura ng insulin plant. Spiral po siya. At katulad ng nai-post ko sa inyo guys na yung kamote at saka alagbate ko ay tinanim ko lang po sa case ng soft drinks. Ito naman po ay tinanim ko lang po kasi kung nakita nyo po, semento po yan. Kaya wala po talaga kaming space dito na pwedeng mapagtamnan. Ito ay tinanim ko lang po sa maliit na palanggana. Sira po yan na palanggana. Tapos nilagyan ko lang po ng lupa. Tinanim ko po yung insulin plant. Isang piraso lang po yung tinanim ko po dito at kita nyo naman po. Ngayon po ay marami na po sila. Yan, ganyan po siya karami. Tsaka mataba. Ang lupa po nito ay hinaluan ko po ng rice hull. Mamaya papakita ko po sa inyo kung ano po yung rice hull guys. Yan. Taba po. Dilig-dilig lang po ito. Ayan po. Yan. Ganyan po siya kataba. Mamaya ikakat po natin yan. Kasi po, ako po ay gagawa ng salad. Ito po. As nakita nyo po yan guys. Pwede na po yung ikat at saka i-transplant. Kasi, yan. Madali lang po mabuhay itong insulin plant. Siguro, gawa ng Diyos na ganito para marami pong matutulungan. Kaya, ito po. Ang bilis po talaga. Tsaka, ayan, nag-transplant na po ako. Marami na po sila. Ayan. Ang ginawa ko, plastic cups, cup noodles. Ayan. Transfer ko lang po dyan. Ayan, tingnan po natin. Ayan. Cup noodles. Kaso hindi siya sa gitna. Kasi yung itinanim ko dito, yung roots. Tapos doon siya sa gitna. Ito naman po yung, di ba po, pag meron po tayong party, marami pong plastic cups, disposable cups. Yan. Pwede nyo po itong tamnan. Dito nyo po. Ito, stem lang po ito. Kinat ko po. Stem po yan. Wala po yan, hindi po yung roots ginamit ko nito. Stem. Yan naman yan na. Pwede, ready na po siya for transplant. Hindi pa po. Saka na lang po. Tsaka medyo pa po siya. Pagka marami na po siyang dahon, pwede na po ninyong i-transplant. Yan. Yan, ito naman yung sa black bag. Yan, pwede po cellophane. Yan po, gagawin po natin. Yan, ang dami na po nila. Nasa black bag. Ito ready to transfer sa lupa na po yan. Marami kaming pananim dito kahit maliit lang po yung space namin. Wow, ang ganda talaga nila, nabuhay na talaga sila. Ayan, ang cute niya. Ayan po. Ayan. Pwede na pong gawin ito sa iba pa pong mga halaman kung gusto nyo po na ibaging po muna siya. Ito, madali lang po gawin. Tsaka, marami po kasi pagka meron pong mga party, ito yung ginagamit. O kaya nakikiparty lang po kayo. Hingin nyo na, kasi itatapon lang din naman. Ito. Oh, nabuhay na siya. Malit lang yung ginawa. May takip pa. Dapat po wala po siyang takip.
Mineral water naman ito. Yung tinuro ko po sa bougainvillea. At saka ito din po. Ayan. Herbs. Herbal, pakita nga po natin to. Ayan. Ayan po. Tinanam ko po dito yung helbas po kasi tawag. Hindi ko alam kung ano po yung Tagalog. Yan po. Ito po yung insulin. Balik po tayo dito sa insulin natin, guys. Gagawin ko mamaya, gagawa po ako ng salad. Kaya, pakita natin. Ang dami. Ang kapal na talaga niya. Meron din po ako dito sa yan. Yan din, ginamit ko. Yan, mahaba na po. Ang lalaki na. Ito. Lapit na siya mamulaklak. Sensya na po, medyo maingay po talaga dito. May mga music dito sa ating kapitbahay. Maririnig nyo naman po ako. Yan. Gagawin natin ay mag-cut po tayo ng dahon kasi gagawa ko ng salad. Sa next video natin, papakita ko po yung paano gawin po yung salad. Pwede din po ito na ihalo sa paksiw. Ito, ibabalot natin yung maliliit na isda. Ito yung gawin nating pangbalot. Sa next video din po natin. Minsan kasi pagka wala na po akong time kaya hindi ko po nakikita. Salad na lang po gagawin natin kasi mas madali po yung gawin ngayon. Kaya kung mayroon tayo mabibili na maliliit na isda, pwede po tayong magpaksiw. O kaya pwede din po natin halo sa paksiw. O halo din po natin sa sinigang. Pwede din po. Kasi nakakain po ito. Kinakain po talaga itong dahon. Ang treatment po nito, kumain ka lang kung diabetic ka talaga, 2 dahon. Kung hindi naman, 1 bawat araw. Araw-araw kain ka ng 1. Sa high blood, sa mga high blood din po, pwede din po ito. Kain ka po ng dahon nito. So, okay po ito kasi po, herbal po ito. Wala pong side effects. Saka meron pong uod. Siya lang po ang uod. Ewan ko kung kinakain niya yun. Friendly naman po siya. Hello. So, wait. Kaya sa cut po tayo ng dahon. Wala pa. Pag meron na pong ganyan, guys, lipat nyo na po kaagad. Ayan, guys. Mag-cut na po tayo ngayon ng insulin leaves. Gusto ko itong mataba. Ito, kinat ko na po kasi matanda na pwede po itong ganito. Ganyan. Yung kita nyo po kanina, stem lang po yun. Nagalan po natin ng dahon. Ayan. Para itanim po natin. Ayan po. Madali po talagang dumami ito. Alam niyo po ba, guys, na mahal po ito. Noon, ay, natanggal na yun. Saan na yun siya? Natanggal na yung dito. Eh, matatanggal lang po yung kusa yung matatanggal. Marami po siya, pwede po siya dito, tumubo siya dito, o kaya doon sa roots.
na yun. Nawala na. Sayang yun. Mahal po itong insulin plant, guys. Ayan. Ayan. Kita ko na. Dito po yun galing. Ready to plant. Ito po. Ready to plant na po. Sa dulo lang po siya na ano. Ayan o. Meron na po tayo. Alam niyo po ba na ito po ay dati meron nagbebenta sa akin nito. 2,500. Ito. Ganito pa lang po. 2,500 po siya. Mahal po talaga kasi nagagamit po talaga ito sa mga diabetic patient. Kaya dito po yan siya galing. Ikakat natin. Buhay pa po ito. Cut lang po natin yan. Saka itatanim sa lupa. Kaya doon ilagay mo muna sa ano. Marami po siyang paraan na pwedeng matanim. Pero ito, hiningi ko lang po ito. Isang piraso lang po yung hiningi ko. Ngayon, ang dami na nila. Sa mga gusto po nito, comment po kayo down below. Basta't malapit lang po kayo sa amin. Bibigyan ko kayo. Hello po guys. Kung sino po mayroong gusto nito, comment po kayo down below. Bibigyan ko po kayo. Kayo na po bahala sa pang-shipping. Ang gagawin ko ngayon, kukuha ako ng dahon. Dito po, hindi po ito siya sensitive. Kahit kuhanan nyo po ng dahon. Yan, tingnan nyo po. Nanay ko po gumawa niyan. Tinanggalan ng dahon. Nakain niya. Kasi meron din kaming pasyente na sa hospital ngayon. Taas daw po sugar. Kaya dadalhan ko na lang. Cut po tayo. Dito po ako nag-cut. Kikita niyo po guys. Kikita pala. Ayan. Cut ko po yan. Ayan. Ayan yun. Para sa normal lang po, ang sugar, 1 leaves per day. Merong pinicture sila Julius babaw nito sa ano sa ibig sabihin regarding sa benefits po nito insulin plant. Panoorin nyo na lang po kay Ernie. Yan po silang program nito. Makakatulong po ito guys. Basta po kakain naman po tayo nito, lalo na yung matataas na sugar. Iwas na tayo sa mga bawal. Iwas po tayo sa bawal. Kakain tayo nito, tapos naman, di tayo iwas din sa bawal. Wala din po, useless na. Ito po kasi makakatulong. Pagkain din po tayo, abusuhin din po natin yung katawan natin. Alam natin na meron na din tayong sakit. Kahit nga wala tayong sakit, pagkakain tayo, ano man kakainin natin, in moderation. Huwag po tayong basta-basta kakain ng ano-ano na nakasira sa ating katawan. Dito na lang tayo kukuha.
Damihan natin kasi gagawa ako ng salad. Sayang hindi ako nakabili ng isda. Sana nakabili ako ng isda at gagawa tayo ng paksiw na isda. Tanggalin na ngayon natin to. Wow, ang ganda. Hingi ako dahon ha. Thank you. Kung hindi kayo marunong mag-identify ng leaves, ipapakita ko po sa inyo. I-post nyo po sa meron po, i-chat nyo po doon sa Facebook account ko, Kinabuhi is Life. Send nyo po doon at tingnan ko po kung tama po ba yan o yun ba talaga yung insulin plant. Kasi pag ang insulin plant, ito isa sa palatandaan niya. Red po yun dito. Dito. Tapos ito po yung dahon niya. Marami po siyang kapareho. Mag-ingat po tayo. Ang bulaklak po nito is white, yellow. Hindi po siya red Wala pa kasing bulaklak. Ay, papakita natin. Pagka namulaklak na po ito, lapit na po. Antayin ko na lang po yan magbulaklak siya. Saka pakita natin yung ano talaga yung bulaklak. Pero ang alam ko hindi po talaga red. Minsan lang kasi namumulaklak ito. Pag may pumupunta dito, binibigyan ng nanay ko. Hindi po yan nauubos. Cut natin. Hindi naman po ito nasisira. Kahit kakat. Ito tayo sa kabila. Marami rin yan. Medyo marami na yata yung nakat ko. Tama na yun. Nagluto ako nito ng paksiw, sinigang. Papakita ko po sa inyo paano ko po ginawa. Okay, tama na kasi marami na po yung nakuha natin. Para fresh po siya palagi, dapat meron po tayong tanim nito. Ayan, ang dami na nang nakuha ko.
Guys, thank you for watching. Ulitin ko po, kung sinong gustong humingi nito, comment po kayo. Wag lang po masyadong malayo. Kung gusto niyo po, punta po kayo dito sa bahay namin. Para makita niyo po din po yung halaman. Sa mga nakapanood nitong video, sige po, thank you for watching. Sana po ay nagustuhan niyo po itong video na to at saka nakatulong po sa inyo guys. Subscribe niyo po kung nagustuhan niyo po yung video natin. Sa sinasabi ko po doon sa isang video ko na kung meron kayong gustong i-picture ko pa o gagawin ko, basta't alam ko lang po. Basta lang yung meron din pong makinabang sa ating gagawin na video, na yung manunood ay may makukuha silang, matutunan sila sa video natin ha. Thank you for watching. Good day po sa inyong lahat. Ingatan nawa tayo ng Panginoon. God bless. Bye-bye po.